Ay mga amigo, lantawan nyo lang Plaza sa Oton tong gabi. Wow. But before I start, kilala nyo ni ang statwa nga nagatindog sa tunga. Kung taga Oton ka, kilala nyo gini. Just put it in the comment below. Pakta nyo kung sino ni. Okay, so to begin with, Manong TV presents Oton Plaza kung gabi. Well-maintained, mega pamunyag kali kong gabi ang tag-ili ami eh. Yan revive kali nilang fountain. Wow, I only remember this when I was small. That was during Mayor Lazaro Nenisolueta's time. And now yan revive nila. Wow, thank you so much to Mayor Fusen and Vice Mayor Olivares. Salamat kita pag-revive nyo sa kanamiun sa plaza. Oh, grabe pang lights. Well done! For sure nagustuhan gini sa mga ugtungan. Kay nami kadi mag-relax maglago akong gabi. Kanami sang ambience. Kanami it. Sang nadumduman ko ang isda nga diri sang una daw tilapia kag mga gurami. Pero subong yakoy. With different colors pa. Kanami ilang taon. Very colorful. Mayo kayo wala mga kakadulan. Galing ay ang mga taga-Oton very supportive in man kag maayo sa pangimanwa so para sa kaayuhan sa tanan. Everybody happy. Everybody benefit from it. Ang yung mga statwa diri, it symbolizes the culture, tradition, and heritage sa mga ugtungan. May kapangisda, may kapanguma, may kapangarado do na. Kag ang education. Muna nga Oton is one of the most progressive town in the whole province. Kag mayo ang income sa banwa sa buong sa kanami gid.
na lang. That's it guys. Kabay pa nga nang-enjoy ka mo sa video nga ni. Kag kung wala ka mo di sa Oton, kag ara ka mo sa iban nga lugar sa kalibutan, lantawan nyo lang ni para hindi ka mo mahidlap. At least, hindi mapong awang nyo balatyago. So, thank you so much for watching. See you next time.